Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ito si Mike Padua. Nakatulad tayo sa pinaka-latest weekend edition ng ating weather analysis ng araw po ng Sabado hanggang Lunes, Abril 20 hanggang 22, 2024. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Typhoon Preparedness Center. At gayon din po ang ating mga partners, ang Aboitiz Power, ang Bank of the Philippine Islands Sustainable with You program. Kapag interested po kayo about itong program nila, ay click lang po ang link dito sa taas nito sa ating YouTube channel. At kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, punta lang po kayo sa description. May link po doon sa taas ng video dito sa Facebook. At makikita po ninyo ang link patungo sa BPI Sustainable with You program. At gayon din po ang Avenue Plaza Hotel, isa sa mga magandang hotel po dito sa Kabikulan. Gayon din po ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion, at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. So maraming salamat po sa inyong lahat. At umpisa na natin ang ating update. Kumusta na po ang ating latest sa GovSat? Mananatili pa rin ang mainit at walang ulan na easterlies sa Kabikulan, Silangan at Gitnang Kabisayaan. Subalit, dito po sa may Silangan at Hilagang Silangang Mindanao, ang easterlies ay magbibigay po ng mga paulan, lalong-lalo po sa bukas ng hapon, or sa Lunes rin ng hapon, may mga localized thunderstorms magaganap po dito po sa silangan na bahagi po ng Mindanao. At gayon din po sa ibang bahagi po ng Mindanao. So, maswerte po sila dahil may mga ulan-ulan na po. At nakikita na po natin dito sa malapit po sa equator, around 7 to 2 degrees north latitude, itong mga kaulapan na mukhang magde-develop na po ang intertropical convergence zone, but mga troughs pa rin siya. Yan po ang sign na papalapit na po tayo sa tag-ulan. Okay, usually po mga mid-May or early June or mid-June. Yan na po ang pag-start po ng tag-ulan. But again, dahil po sa epekto ng El Nino, although patapos na siya, meron pa rin epekto yan, yung pag-ulan natin ay hindi po aabot dun sa average. But magbibigay na rin po mga ulan. Kasi tinitingnan po dyan yung monthly average. Kapag below po sa normal, meron pa rin epekto ang El Nino. So usually hanggang August po yan, o September, kahit na tapos na po ang El Nino. So still, it will, okay, magbibigay pa rin ito ng relief or buenas sa ating bansa. So antabayanan natin yan. Pero Mindanao, magkakaroon po ng mga paulan na yung darating pong weekend hanggang sa Lunes ng hapon. May pinapakita rin ang European model. Baka may magbibigay rin ng mga konting ulan sa Eastern Visayas at Bicol region sa Martes po ng hapon or Miyerkules ng hapon. So abangan natin yan. At sa ibang bahagi po ng ating bansa, patuloy pa rin ang tuyong-tuyong panahon at mainit na heat index, temperatura. At uminom lang tayo ng maraming tubig. Avoid mo nang lumabas between 10 a.m. to 4 p.m. Lalo na po yung matatanda. Okay? Alam natin, matataas ang mga BP natin yan. Yung mga may problema sa puso. So, wag mo na pong lumabas. At so far, yan po ang ating pinaka-latest. Wala naman po tayo nakikitang sama ng panahon ng posibleng mamuo. Pero binabantay natin itong mga kaulapan for further development. But so far sa mga computer models for the next 5 to 10 days, all clear naman po ang Pacific. At sa ating fast animation, so yan po yung mga kaulapan na nagpo-form po dito sa Micronesia and Marshall Islands. At sa ating zoom in satellite animation mula sa windy.com, UMETSAT, yan po yung mga kaulapan na sinasabi ko po sa may east of Mindanao. Itong moisture na may mga thunderstorms ay magbibigay po ng mga paulan sa Mindanao sa mga susunod na 2 araw. So, antabayan natin yan. While dito po sa Kabikulan at Eastern Visayas, may mga posibilidad rin ng mga localized thunderstorms either Wednesday or Tuesday. So, watch out for that.
Punta naman natin ang pinaka-highest heat index na observed dito sa Naga City ngayong Sabado, Abril 20. Patuloy pa rin for the past few days. Kahit na wala tayong video analysis, ay talaga mataas po. Nagpo-post po tayo ng daily update sa ating Facebook channel. Mike, Mr. Typhoon Padua, kung gusto niyo makita. Patuloy pa rin na nangunguna ang Barangay Liboton sa pinakamainit, nasa 46.4. Kaninang alas 3:07 ng hapon. Kahapon nasa 45 lang. So, umakyat na ito ng almost 1 degree. So, magkakaroon po tayo ng danger level po pagdating sa heat cramps and heat exhaustion. Pero sa heat stroke ay mataas ang probability kapag under the sun po kayo. At mayroon na tayong nababalita na nagkukolapse sa mga matatanda. So, mag-ingat po tayong lahat. Huwag muna pong lumabas. Okay? At sa ating dalawang araw na forecast sa heat index mula sa Pag-asa Agromet Station, ito po ay nasa CBSUA Pili. So, doon lang po yung data na ito. Bukas po ng Linggo at Lunes ay nasa 41 hanggang 42 ang antas ng sentigrado ng ating heat index. Usually, sa Pili talaga, CBSUA, medyo marami kasing punong kahoy doon, kaya medyo mababa ng bagya ang kanilang heat index. So, plus 2 po sa ibang parte ng Naga City. So, inaasahan po natin sa 44 to 45 na naman po yan. Hopefully, sana mas mababa para hindi masyado ang sobrang init. Bakit wala tayong magagawa. Yan talaga ang panahon ng hot dry season, March to May, dito po sa ating bansa, lalo po dito sa Naga at Camarines Sur at Subong Bicol. At sinabayan pa ng El Nino. So, hintayin na lang natin ang Agua de Mayo. Sana maagang tumating ang mga localized thunderstorms. So, next week, meron po tayong possibility ng mga localized thunderstorms dito sa ating rehiyon. Lalong-lalo na po sa Mindanao sa mga susunod na 2 araw. Sa ibang areas po ng ating rehiyon Bicol, ito po yung galing sa automated weather stations ng Typhoon 2000. Mga volunteer weather stations po ito. Gamit po ang Davis. Okay, one of the best commercial weather stations po ito. At ang pinaka-highest heat index na yon ay patuloy pa rin sa Liboton, 46.4, kaninang alas 3 ng hapon. Sinundan po ng San Felipe, 45.7, Mabulo, 45.4. Subalit po ang sa Mabulo, yan po ang pinakamataas na outside temperature, nasa 36.5 degrees centigrade. Kung i-count off natin yan, almost talaga 37 na po yan. Kanina pong 1:34 p.m. Sumunod po yung Concepcion Pequeña, 45. Halos magkadikit lamang po ang temperatura nila. Sa Calabanga, Camarines Sur, 44.2. Kahapon, number 2 siya. Medyo mababa po na yon. Concepcion Grande, 43.5. Sangay, Camarines Sur, 42.7. Sorsogon City, 41.7. Legazpi, 41.4. At Tubirac, 39.6. Usually, yung mga malapit po sa dagat ay nagkakaroon po ng mas mababang heat index dahil po sa pagkakaroon ng tinatawag nating sea breeze o yung hangin mula sa karagatan na nagpapababa ng bagya ng heat index data sa mga lugar na ito. Okay? Kaya kung may coastal water lamang po ang Naga City, baka mas mababa din yan. Kaya lang landlocked po tayo, wala tayong masyadong, wala talaga tayong karagatan. 30 minutes away if sa Pasakaw o ilang oras kapag pumunta po tayo sa eastern coastal areas ng Camarines Sur. So talagang yan po ang nangyayari po dito sa atin. Kailangan lang natin ng maraming punong kahoy para mabawasan po itong heat index. So, puntahan natin yung data. Ito po yung day-to-day heat and highest heat index observation o recording mula March 1. So, nakikita po ninyo up and down, up and down. But, nung pumasok tayo sa Abril, talagang tumataas na po ang heat index. Yan, ito. April. Okay, ang pinakamataas pa rin dito sa San Felipe, nasa 47.2 na naka-record din sa Liboton. But so far, hindi pa po umaabot ulit. But nakikita niyo ang trend, umakyat na naman. So hopefully, sana magkaroon ng mga thunderstorms para mabawasan po itong sobrang heat index. Sa Pag-asa naman po, ito ba yung pinaka-highest heat index report nila as of
5 p.m. na yung Abril 20. Pinakamataas ay itong area po ng Apaki Cagayan, 45. Ito po ninyo dito. At gayon din po sa saan pa yung ibang areas dito. Meron ditong mataas. Ito ko kanina, 45 sa Rojas City. Ayan. At meron din po sa yun, sa Giwan Eastern Samar, 45 din. So, yan po yung mga data nila galing sa mga weather stations ng Pag-asa. So, medyo mataas talaga yung heat index na yun. Sa ating wind forecast, walang pagbabago. Susunod na 3 araw, ang hangin mula sa Timog Silangan at Silangan hanggang sa Lunes. Okay. So, ano pa? Sa ulan, 3 araw na forecast sa ulan hanggang sa Lunes. Yan po, ang Mindanao lang magkakaroon po ng probability ng mga thunderstorms o mga pagkidlat at pagkulog. Mga malalakas na ulan. So, mag-ingat po kayo sa mga kidlat kapag may mga thunderstorms at mga posibilidad ng flash flood kapag sobrang ang bagsak ng lakas ng ulan. So, yan po. Ang nangyayari po dito sa Mindanao. At sa ibang areas po ng Pilipinas, talagang tuyong-tuyo. Mababa po ang tsansa o zero chance magkakaroon ng mga thunderstorms except po dito sa may Eastern Visayas. Dito rin sa Bicol. Pero sa Tuesday pa yata o Wednesday, ang probability ng thunderstorm. So, hindi natin alam kung matutuloy. Sana matuloy para mabawasan po itong sobrang init ng ating panahon. Sa ating wave forecast o yung mga alon sa iba't ibang coastal waters ng ating bansa. So, ngayong araw na ito, hanggang sa Lunes ay mananatili pong kalmado hanggang mahina ang alon. Sa East Philippine Sea ay mula more than 1 meter lang po. Hindi po siya abot ng 2 meters. Sa inland waters ng ating bansa at sa West Philippine Sea, kasama ang Kalayaan Island Group, ay mananatili pong below 1 meter. O kalmado hanggang 0.8 o 0.9 ang taas ng alon. At napakaganda po upang mangisda at mag-travel po sa karagatan. Walang problema po yan. Yung mga nanonood na may mga yate o kaya yung mga mangingisda na may mga bangka, walang problema po. You can sail, you can fish, okay? Wala pong problema. So yan po ang ating pinaka-latest na yung weekend. Sana po nasa mabuting kalagayan po kayo kahit sobrang init. Babalik ulit tayo early next week. Ako ulit si Mike Padawan, nagpapaalam. Mag-ingat po kayong lahat. Be #weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.